Ano oras mabukas po? Alas 8. Balik na lang ako. Hindi, baka bukas. Papaayos tayo ngayon ng ng ating e-bike. Kaso 8 pa sila magbubukas. Kaya punta mo tayo sa bahay. Okay. Dami kasi problema tong e-bike kasi yung free, no? Tapos hindi na siya maka-handbrake. Kang brake maluyao na, so handbrake, tapos so brake niya maluyao na, tapos na maluyao na pag slanting baga din na siya nakaka-handbrake, nag-under na siya, tapos change oil, ewan ko kung pud-pud na, so yan okay pa naman. Nauusog mo siya, ayan, naka-handbrake, nauusog mo siya, ayan. Parang, ewan ko kung hindi na kumakapit siya. Pero okay man naman sa brake pad. Kung yung guys, paayos natin yung ating brake sa e-bike natin. Taas pa man. Paghalang kauna, yung tapos pagkarang balik din. Sa tapos na magano. Nip. Customer Digay, ibas na? Okay. Thank you. So yung guys, katapos lang natin magpa change oil, then din nagpa tire, lagay na ayos yung ating kumain. Diba? Salamat. Thank you.